Yan, oh. Happy birthday to you. Tapos ito, ang pair nito. Tapos ito biryani, ito yung mga lagyan natin, yung mga uwan. Kakaiba yung pagkain natin, medyo maninibago tayo. Siyempre meron tayong ano, Parang nasa foreigner ano na tayo. dalawa. Oo. Tapos ako man ang kutsara po sa akin eh. Wala, kain na. Oh, say hi. Saan kayo pupunta? Birthday! Birthday! Master! Wow! Wow. Energetic, oh, energetic. Gutom na? Gutom na kayo? Opo! Pakabusog ko yan, Opo! O, tara. Ba, kumami kayo sa akin? Aba, ating pantatagal. Arabic tayo ngayon. Arabic ba yan? Oh, Beef masala. nako. Biryani. Favorite ni Apple yan. Wow! Kakaiba to. Arabic food. Oh, Pasko. Pasko pa dito. Pasko pa. Tagalan eh. Nana? Ya, kunya rin ako karimbahan yan eh sila. Mama! Ban. Ayaw mo ko tabi. Ikata mo naman din. Penira na rin kayo, oh. Mama, ayoko. Ano yan? Inakiri. Kain ka. Inibuli ko. Bakit? Sige, ikira. Ay, Ang bango na niluluto ng chef natin, ah. Pwede na tayo magtayo ng restaurant na ganyan. Ang tawag dyan, Kati? Beef masala. Masala. Big masala. Wow. Ang bango. Daddy! Hello. Hello. Nam nam. Ano yan? Sige. Brownies. Lebanese bread. Wow. Hello! Ayun, oh. Yan ang pair niyan. Ah, yung pera na yan. Di walang kanin, no? Oh, ito yung pinakakain natin. Okay. Biryani. Ba't malungkot ka, ma? Huwag kang malungkot. Libing na yung panikain. Jesus. Walang bukas pa. Oli, sabihin doon, siguro, dalaman daw. Boss? Boss. Ano boss? Ano sabi? Boss, yes ka. Eden, ano kinakain mo? Donut. Oh, hindi na makakain ng ano yan. Yummy. Yum, yum, yum. Hindi na kayo makakain ng food niyan. Hindi wow. Hindi wow. O, sayo ka daw. Yes ka. Oh. Sayo ka. Dali dito. Kahit wala sounds. Oh, kahit wala sounds. Oy, kenchana, ning ning ning. Oh, ikaw. Oh. Kayong dalawa ni ano? Kayong tatlo. Oh, kayong dalawa doon. Dali. Paano 'yan? Turuan mo si Cheska. Oh, dali. Sige, Benden. Kenchana, ning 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 ning. O, ikaw ka. Kaya ka, Ben. Ganyan ha? Aba, magaling siya. Oh. Mama. Ikaw, alam mo.
Sige nga. Now, Yak, ganyan, Cheska. Diyan na. bakit kami tayo? Bakit kami yun? Ay, buli ko ba ito? Okay na ba ang set, Director? Pag i-ano na natin, ongoing na natin. Oh. Sino darang binyang? Riya pong binyang, no rin la. Ba, papuntan mo ka rin darang Esther la, kung number ka rin la. Birthday na, in-invite do ka no. O papuntan mo kayo ni mouse na kaya kayo niya, paano na yung mila? Awa, tsyo kami kayo nila lang ala. Sige, sige. Parang ano, Chinese ha, ay Korean. Korean. Smile kayo, smile. Picture mo na. Ganyan lang yan, naka ano. Ay, ganda. Oh. Bye! Hello! Smile ka, ganyan na. Ganyan, ganyan. Ganyan, yan. Smile. I love you. Sarang eh. Dito ka to Happy birthday! Yan o. Happy birthday to you. Smile lang, makar na makalawi. Ang ganda ng outfit mo. Na para kang nasa Korea. Ganda oh. Wala na ka nagsiya Korea. Oh. Nana? Si pinatawag po po. Oh. Tapos ito, ang pair nito, ito. Tapos itong biryani, ito yung mga lagyan natin, yung mga uwan. Kakaiba yung pagkain natin, medyo maninibago tayo. Siyempre meron tayong ano, Parang nasa foreigner ano na tayo. dalawa. Oo. Tapos ako man ang kutsara po sa akin eh. Kain na. Tignan natin to eh. Itong maraming bread, darling. Oh. First time ako kakain ng ano, ito. Yan po. Is it first time? Ito ano no, truffle. Yeah, truffle pasta. Bakit? Ako first time ko dito. Anong Alam luto ko na? lang carbonara. Sarap, ganito ka. Baka makakalimutan ko pag natisod ako. Truffle. So ito ka partner nun no? Oo, galing ko yan. Paano yan? Bak, nanay nila na nasulo mo ini? Tingnan mo, foreigner kita nga may foreigner. Dahil gini yun.
Para tayo nasa Saudi ah. Sibi ka na. Sarap. Yummy ah. Masarap. Hindi sa sanay. Ano yan? Arabic food. Oh, manya-manya na. Order ka daw ang anak mo yun kan? Bisay kita ba yung nasi? Di ba white yung rice mama? Hindi naman yun. May white rice ako. Sige po mamaya, pagkuha ko na lang. Give na lang yung mewa. Red. Yung tawag sa beef. Beef. Ano daw tawag? Beef masala. Masala. Hindi yung karne. Diba? Ang pangalan yung ano? Ha? Biscuit. Biscuit. Ay, kumain ka lala? Parang gusto ka, kumain ka. Wala, hindi ko talaga maalala. Nakakalimutan ko na. Brisket. Ano masasabi mo sa ano yan? Arabic food na. Arabic food na po sa. Kailangan panagat-lagat. Masarap, masarap. Last nga yung bag mo, oh. Ngayon ka lang kumain niya, ngayon ka pala kumain. Pamengan pa kanina. Masarap. Pati na. Manyaman. Ano pala nito? Malambot. Dito ka. Ano? Oh, ma'am. Ano? Ganto. Ada? Video na tayo. Kanya. One chicken. Yan. Dagdagan mo. Kanin. Yan. Gamay-gamay na lang. Tama ba? Ano ang tikoy? Dara. Wala. No reaction siya. Wala siya. No reaction. Ayan. Oh. Ayaw din.